Hello po, i-share ko po lang sa inyo no, ang naganap namin kagabi ni Tami sa kama. So ngayon mga loves, ang nangyari, nanonood kami ng series ba something. And then yung time na yon is yung episode na yon is my talking, about family, about kids, something like that. So ngayon sabi ko kay Tami, ako yung nag-open up mga loves, sabi ko sa kanya. So kung meron tayong anak ba, ano kaya yung look ng anak natin? And then sabi ko, for sure yung anak natin is a good kid. Sabi ko, it's gonna be a good kid dahil sa iyo. And then si Tami, tinitingnan ko lang yung reaction ng mukha niya. Sabi niya, why you see that? Because you're a good person, you're a good, you're a good uncle. Sabi ko, mabuti kang uncle. At saka nakikita ko naman sa ganun. Sabi ko, hindi ka ba curious na kung anong look ng anak natin, ganon, kung anong hitsura niya. Sabi din ko, for sure, siya, malaki ang ulo dahil sa buhok. Sinabi ko agad sa kanya na ganyan na malaki ang ulo dahil sa buhok. Kasi si Tami po, yung picture niya na maliit pa siya, yung paglabas niya sa mundo, ang laki ng ulo dahil sa buhok. Yung mga buhok niya na spike. Kaya sabi ko sa kanya, makatulad talaga yan sa'yo na, yung parang look sa'yo ba, plus mix pa. Sabi ko, plus mix pa, yung dugo mo is mix, and then plus Filipino yung dugo, gano'n, nagka-mix-mix. So, I'm sure maganda. Sabi pa niya. I'm curious too. Curious daw din siya mga loves. Disappointed daw siya dahil pero wala man daw siyang magawa. Wala kaming magawa kasi hindi kami binayayaan. So, sabi ko sa kanya na ako kasi tumanda na ako, magpo-40 na ako, and then wala akong anak. So, imposible na talaga. Sabi ko, hindi mo man ako binigyan ng anak. Dire-diretso yung salita ko. Hindi mo ako binigyan ng anak, ganun. Din tinignan ko yung mukha niya, para siyang guys, na sad. Sabi ko, pero don't worry, Han. That was a long time na naluka-luka ako. Talagang sinabi ko sa kanya, naluka-luka ako, na talagang you remember na palagi kitang inaaway, gano'n. Naalala niya, sabi, yes, I remember. Kasi gusto ko talagang magkaanak. Gusto din niya mga loves. Gusto ko lang i-clarify, gusto niya magkaanak. Pero hindi talaga kami biniyayaan. It's tungkol ito sa kanya mga loves. May nangyari sa kanya noon na surgery na nangyari. Unexpected na nagalaw ng doktor ang something. Pero yun, so, siya ba, parang nasad siya na nasabi ko yan, na matanda na siya, matanda na ako, wala siyang nabigay na bata. Yung mukha niya, mga loves, para siyang nahugno ng iyang kalibutan na gano'n. Ang reaction ko agad, nakita ko yung mukha niya na gano'n, mga loves, sabi ko sa kanya, don't worry, Han, I accept it already, it was long time ago, sabi ko, inaccept ko na yan, matagal na po yun, yung pangarap po na talaga na magkaanak. And then, siya guys, yung parang, yung narinig niya, na sabi ko, hindi mo ako binigyan ng anak. Yung mukha niya, kasi seryosohan yung usapan namin ba. Na siya, parang nasaktan siya ba na para sa akin. Sinabihan ko agad siya na, huwag kang mag-alala, hindi naman kita iwan. Sabi ko sa kanya, sabi pa niya sa akin, hindi man yan late kasi ang dami daw niyang nakikitang babae na buntis, na mga nasa 50s, 40 plus niya na. Seryoso talaga yung usapan namin kagabi mga loves. Yung alamuhan, palagi kong nai-imagine na meron tayong anak na babae or lalaki, pero mostly babae talaga yung nasa utak ko. Mag-shopping tayo sa damit niya, yung buhok niya is mataas. Si Tami, kung sa Bisaya pa, nangagho siya ba, yung parang, me too. na ako ba, first time namin yung heart to heart talk talaga kagabi. First time namin talagang, nakita ko sa mukha niya na gusto talaga namin, yung parang, yung kamo ba, yung mag-asawa kayo, kung ngayon nanonood kayo sa akin, meron kayong anak, kita-kita ninyo yung mukha ninyo, ng hulma ng anak na ninyo, kung sino nagmana, kung saan makamukha, ganun. Alam nyo, yung mga walang anak katulad sa amin ni Tami, napaisip din kami mga loves, yung imahinasyon namin is talagang wild. Yung parang napa-imagine kami, sobrang yung usapan namin, yung bago kami nakatulog, sobrang sweet yung usapan namin tungkol sa anak. Sinabihan ko siya mga loves na, alam mo ba na galit ako, last year man ata, yun, or 2 years ago, na gusto kong mag-IVF. Sabi ko sa kanya, galit na galit ako sa iyo kasi, gusto kong mag-IVF. And sabi ko sa kanya, sinabihan ko talaga siya, meron ka namang mga pera dyan, investment mo.
hindi ka nga kumuha ng mga bisag 50,000 lang. Sabi ko sa kanya, nilabas ko yung ano ko, sama ng loob. Sabi ko sa kanya, naalala mo na gusto ko ng IVF. Remember na nagtalagang kumita ako sa vlog, and then I save it. Yun na, nakasave talaga ako for IVF. Meron na akong savings, guys. Kulang pa talaga. Pero alam mo, sabi ko sa kanya, I try my best to earn, and then nag-earn ako, and then I realized na IVF, sa akin lang itong pananaw ha, sabi ko sa kanya, na-realize man ako na yung IVF is not, huwag kayong ma-offend sa mga nag-IVF dyan, mga injection, sa akin lang ito, itong opinion at pananaw sa buhay. So, it's not, hindi siya yung bigay ng Panginoon na dalawang tao nagmamahalan at nabuo. So, yun yung ano ko, parang nag-level up yung utak ko, mga loves, you know, about kasi, ako ba, yung parang, iniisip ko yung nasa taas talaga, yung mga ganyan. It's science kasi yan, mga loves. Yung IVF is a science, you know. It's not like yung dalawang tao and then nagmamahalan yung normal, buo siya, na kayong dalawa, walang science, walang injection, walang doktor. So, yun siya. Pero, iba-iba po tayo. Ganyan po ako noon talaga. Gustong-gusto ko. Lalo na yung nakita ko yung isang vlogger na talagang nakabuo sila dahil sa ganyan, IVF. Doon ako nagwala. Sabi ko kay Tami, nagwala talaga ako dahil hindi mo man lang ako binigyan, kahit yun lang. Nakikinig siya sa akin kasi nilabas ko talaga, pero without raising voice. It's just like very solemn yung usapan namin. And sabi ko sa niya, but don't worry, it was like, you know, ilang months na yung nakalipas. Sabi ko, ilang months na yung nakalipas. At hindi na ako galit sa'yo, hindi na kita babasulin. Yung ibasol pa siya ba? Pero kasi na-realize ko na it's not, hindi siya bigay ng may kapal. Yung talagang, yung totoong pagmamahalan na buo. Kasi po, wala man sa Bible, mga loves, na dapat magpa-inject ka para ano, diba? Basta, iba na yon, sa akin na yon. Ang sabi pa niya, sabi pa niya, tungod dahil kay mahirap i-explain sa iyo. Kasi si Tami is religious. Hindi siya taga-simba, hindi siya. Pero, siya yung mga loves, yung parang, naninirahan siya sa ilang years before. Yung parang old style si Tami. Yun siya. Mahirap i-explain sa iyo. You know, at kay warak daw ako noon, talagang magagalit once may explanation siya kung bakit ayaw niya. Magwala daw. Totoo naman talaga, nagwala ako dahil gusto ko talaga ngayon, mabuntis na ako, ganon. Pero, dahil na ko, din sabi ko, yes, na alam ko na kung ano yung ibig mo sabihin sa mga ganyan-ganyan. Sabi pa niya, naniniwala ako sa miracle. Sabi pa ni Tami, sabi ko, ako din. Ano yan? Sabi ko sa kanya, ako din, naniniwala ako. Yun yung usapan namin, mga loves. Yung parang naniniwala siya sa miracle. Na talagang walang katulad kung siya na yung magawa. Kung siya na yung gagawa ng paraan. Yung parang, oh my God, ang sarap ng feeling. Sabi kami ni Tami, gustong-gusto namin makita yung mukha ng anak namin. Hoy, ano kayang look ng anak namin? Malapit akong naiyak dahil po, sabi niya sa akin, like, what if we have kids now and I cannot even play? You know, I don't have enough energy, sabi pa niya sa akin. Wala siyang energy para makipaglaro. Sabi ko sa kanya, marami naman akong nakikita na mas may edad pa sa'yo, may mga anak na sobrang bata, toddler pa, mga bata pa. Pero alam mo, kung magkaanak na talaga, meron ka ng energy, yung parang sa heart mo ba, magka-energy ka dahil sa anak mo. Pero doon ako na talagang nangiyak ko kagabi dahil sinabi niya sa akin na kung magkaanak kami, wala siyang energy na makipaglaro dahil sa edad niya. Hindi doon talaga ako, baby.